Relax lang magpa-araw. Halika anak, taas ka. It's Mother's Day today. Kaya Happy Mother's Day sa mga manonood. At alam namin, bandang June na ito mapopost. Alam naman, pag busy ang schedule, mga trabaho lang. Happy Mother's Day, mahal. Kadugtong ko na nga ang mga Mother's Day video ko doon. Marami na siguro yan. Tambak-tambak na. Oo. Ano ba dapat natin gawin? Intro pala. Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Ngayon, gagawa kami ng special na pagkain. Dahil sobrang special, masasarapan kayo. Hindi, hindi kami ganun kaano sa mga paghahanda ng mga pagkapagkain. Balang gagawin namin ngayon, magluluto kami ng lugaw. Oo, kasi every Sunday, parang ganun kami. Parang lugaw o champurado lang kami buong araw pag Sunday. Pero medyo special yung lugaw namin At ako kasi naghihiwa, si Mahal nagluluto. Kasi hiwa mo kaya special. At least matikman niya kung gaano kasarap yung hiwa ko. Yan, sige. Ako na muna, Mahal. Sige, sama kayo sa akin. Kasi, nagpe-prepare na ako. Kanina kasi, umaga, naghiwa na ako ng bawang at luya magkasama. Pagsasama namin sa isang lalagyanan. Nagibawa na rin ako ng sibuyas. Ayan, sibuyas yan. Ngayon, nagpapainit ako ng tubig. Kasi i-hydrate tong shiitake mushroom. Ngayon, pag i-hydrate natin yung shiitake mushroom, tatakpan lang namin. Pero ang ginagawa ko muna, nuhugasan ko sa tubig. Ayan may ano na kayo, tawag ito? Alam na kayo ng mga recipe namin. Yung shiitake mushroom kasi, ginagawa namin. Mahal siya nasa CR na. Yung ginagawa namin dyan, i-slice. Bakit ba yung pinag-usapan namin? Nalimutan ko. Yan, i-hydrate natin. Tapos, isa sa mga sinasama namin na recipe is kamote at kalabasa. Tapos, TBP. Yan yung mga recipe namin. Tapos, tokwa. Yon, very special kasi ang special na ginagawa namin, yun lang naman. Wala namang special. Parang naghihiwa lang ako. Yung hiwa niya, kahit anong size ng kamote, saka malaman nyo mamaya kung bakit kahit anong size ng hiwa ng kamote, saka ng kalabasa. Siyas. Hi ka, hi. Hot water sa shiitake. Takpan natin. Palit mo tayo battery habang naghihiwa ako. At balik tayo. Pinalitan ko ng battery na use pa din. Para malobat muna yung mga battery. Ha? Balik tayo sa paghihiwa.
After nga nakahiwa ng iba na advanced preparation na kasi. Matik kasi yan, pagising ko, hiwa kaya. Hiwa tayo ng tokwa, tapos luto tayo tokwa. Ayos. Dahil nahiwa na yung tokwa, nahiwa na rin yung kalabasa at kamote, bawang sibuyas, luya. Naantay natin ma-hydrate yung shiitake. Hydrate natin ng konti yung TBP. Ganito yung tsura niya pagka... Uy, lobat na din. Sakto. 3 battery ko eh. Ganito yung tsura niya pagka hindi pa siya na-hydrate. Tapos hydrate mo lang, papasain mo lang konti. Tapos drain. Yan na yan. So, papalit mo lang ang battery ulit. Ito, na-hydrate na siya. At mamaya, pag naluto na, mukha na yung giniling. Promise. Palit mo na ang battery ulit para ma-charge ko na yung mga battery ko. Tapos luto tayo tokwa. Wait lang. Ito na lang muna. Hindi, iprito ko muna itong tokwa. Oo. So, prito ko na yung tokwa, tapos mag-iwa ko ng shiitake. Ouches. Ouches. Yun, takpan natin. So, baka masira yung camera. Ngayon, mag-iwa ako ng shiitake. Dapat sa shiitake, maliliit lang kasi pag dinumi nyo to, pag di nyo nahiwa ng maliliit, idudumi nyo to ng malalaki. Balik lang natin sa mainit na tubig kasi para mag-expand pa siya. Yun, talagang ako nag-askaso kasi talaga ng food prep lang. So, handa ng TBP. Hydrated na. Bawang luya. Sibuyas. Shiitake mushroom. Kasalukuyang niluluto ang tokwa. At mamaya, i-pressure cooker itong kalabasa saka kamote, yon. Naliligo siya sa yeso. Cheers! Cheers, ligo ka. Okay, lutuin ko muna yung tokwa tapos si Mahal lang magko-continue ng video. So, ako na po yung susunod na gagawa. Kikilos dito sa kusina.
Susunod yung kalabasa. Bali ito, papakulo lang natin. Yan lang. Pag ito kumulo, tutunog ito. Then, timer natin ng 4 minutes. Kumulo na po yung kalabasa at kamote. Bali, pinatay ko na. Ito ang kailangan natin. Blender, vegetable protein, garlic and ginger, onions, shiitake mushroom na chinap, bigas, tofu na prito na. Okay na yan. Okay. I-reserve natin tong pinagpakuluan. Isasama natin sa arroz caldo natin. Umpisan ko nang magluto. Hintayin natin yung minute. Habang inaantay yung minute, sayawan ko kayo. Next, pour the oil, garlic and ginger. Narinig niyo yun? Sunod na natin yung onions. Next, TVP, vegetable protein. Susunod ko na yung shiitake mushroom. Next na tong wow! Yan. Iulog na natin yung tubig na pinagpakuluan. Hugasan na bigas. Lagyan natin ng asin. Ilalagyan ko din ng toyo. Paprika. Pepper. Ito, yung sikreto naming mga vegan. Kaya sumasarap yung ulam namin. Nutritional yeast to. Takpan na natin. Hintayin lang natin kumulo. Hintayin natin kumulo. Tapos pag kumulo, magantay ulit tayo ng mga 4 to 5
minutes. Then, patayin natin. Check natin na lang mamaya. Ayan, kumukulo na. Naamoy ko na. Bango. Hintayin na lang natin ng 4 minutes. Ayan, pwede na natin patayin ng 4 minutes. Alisin lang natin yung pressure niya para mabuksan. Tingnan natin. Wow! Ayan na siya. Titimplahan na lang natin siya. Ano masasabi mo sa aking luto? Critic natin sa yung mga ginagawa ng mga professional na critic o mga contest. Una, inaamoy nila. Sa amoy, mabango siya. Hindi siya ganun ka amoy maalat. At hindi rin siya ganun na parang amoy mabaho. Kasi nga yung shiitake, di ba, parang mapanghi yun. So, sa amoy, okay na okay. Next, yung color. Sa color kasi, madilaw. Di ba ang food, color kasi ng food natin, yung nakaka-crave yung yellow sa red. So, medyo yellow siya. Craving siya sa akin. At yun, good sa akin yun. Texture. Sa texture, hindi siya tulad ng lugaw na na natural na lugaw na tubong lugaw. Ito talagang thick yung lugaw niya. So, ako kasi hindi ako maano sa lugaw na tubong lugaw eh. So, sa akin okay yun. Tapos, sa content, marami siya kasi may TBP, may shiitake, tapos may tofu. So, punong-puno siya, sticky siya. Tapos, alam niyo naman na meron tong kamote, saka squash. So, check. Sa lasa. So, totoo na, tikman ko na ito eh. So, yes. Yes, tama na. Sa lasa tayo, last. Masarap. Masarap. Ito yung... Sabi mo lang kasi, ako yung nagluto. Hindi, masarap talaga to. Ito yung masarap na handaan pag Mother's Day. Ito yung pinakamasarap na handa pag Mother's Day. Yun lang para sa akin. So, outro ba tayo? Isang subo pa dyan. Hulog. Sa Mother's Day special na lugaw. Outro ko na to. Outro na natin. Mother's Day. Happy Mother's Day, man. Live love, love life. And pure happiness. Happy Mother's Day sa lahat.